Yun, kumusta mga boss? Dito na naman po ang yung lingkod, Boss Marvin, nagbabalik para sa isa na naman nating game tutorial, no? So, for today's game tutorial natin mga boss, no? Ituturo ko naman po sa inyo kung paano nyo mada-download at malalaro ang game na World War Heroes, no? Download, nandyan lang po yung link nyan sa description ng video. So, pag kinilik nyo yung link ko dyan, ganito po yung kalalabasan. Tayo lang natin ng konti. Yan, so pag lumabas na itong continue to resort mga boss, click nyo lang yan. So pagka-click nyo mga boss, pupunta kayo dito, scroll nyo lang po pababa. Itong 8 seconds na to, hintayin nyo yung mga boss, magka-countdown po yan. Hintayin natin mag-countdown. Ayun, nag-countdown na. So hintayin natin yan mag 0 seconds na. So pag nag 0 seconds na mga boss, click nyo ulit, i-scroll nyo ulit pababa. Tapos itong kulay green na get link, click nyo po yan. So pagka-click nyo, mapupunta po kayo dito. Ito yung APK natin ng World War natin. So scroll nyo po pababa. Tapos click nyo tong I am not a robot Click nyo yan, anin natin yung captcha. Tapos click natin tong yan, click natin yan, click here to continue. Yun. So pag napunta na tayo dito mga boss, hintayin natin to mag countdown, mag 0 seconds, no? Hintayin natin. Hintayin lang po natin. Yun. So pag natapos na yun mga boss, scroll nyo pababa ng konti, makikita nyo tong download now. Kiklik nyo lang po yan mga boss. So pagka-click nyo, mada-download nyo na po siya. Ayan sa akin kasi na-download ko na, kaya ganyan lumabas. Pero sa inyo, pag kinilik na yun, mada-download nyo na po yun. Ayan. So pag na-download nyo na mga boss, yung dalawa, yung OBB nya, pati na rin yung APK, dalawang files yun, punta na kayo sa archiver to. Yan, kung wala pa kayo nyan, yung link nya nandyan din sa description ng video. So click natin yan. So punta tayo ng download. Tapos hanapin natin yung dinownload natin. So ito. So ito yung natin mga boss, ito yung OBB natin. Tapos yung APK naman natin is ito mga boss, nasa baba yan kasi letter W. Yan. So unahin natin gagawin is yung etong APK nya mga boss, install natin yan. Click nyo lang tong open. Yan. So pagka-click nyo namang open, install natin siya mga boss. Install lang natin. So hintayin lang natin to. Hintayin natin mag-install. Yun. So pag na-install na mga boss, click natin tong done. Tapos punta naman natin ngayon yung isang file nya. Lumabas. So ito siya mga boss. Yan. Click nyo lang po yan. Tapos click nyo tong view. Tapos etong com.game, yan. Click nyo lang yung mga click. Sorry mali. Back natin. Long press nyo po yan mga boss. Long press. Tapos click nyo tong copy. Pagka click nyo ng copy, punta kayo ng device memory. Tapos punta kayo ng Android. Pagkapunta nyo ng Android mga boss, punta kayo ng OBB. Yan, OBB. Tapos dito nyo na i-paste yung kinopy nyo na file. Space natin. So hintay lang natin ito matapos.
Boss, salamat boss ah. Doon po yung exit sir. Ay, sorry. Sa exit. Sorry ah, nag-claim ako ng free sa ano eh. Sa McDo. Alright. Free. Ano, medium size na price tapos McFloat. Ay, natapos na pala. So, pag natapos yun mga boss, pwede na natin laruin yung game. So, papakita ko sa inyo yung konting gameplay ah. So, ito yung game natin. Lipat ko lang. Lipat natin. Sa collection. So, pakita ko sa inyo yung konting gameplay mga boss. So, gera na to mga boss. Oh, ito kayos yung mga reload na yun ah. Matama ba tayo? Bobo, malas ka dyan. What the fuck? Mga kalaban na yan. May kalaban dito eh. Огонь на поражение! Uy! Putik. Naman tayo dun. Заметили! В атаку! Grabe naman yung ano nun. Mas okay pa to sa handgun eh. Ay, shit, namatay din tayo. Вон они!
Ooh. Огонь на поражение! Headshot. Patay ang putik. Вот они! Огонь на поражение! Tell me pretty lies, look me in the face. Tell me that you love me,